Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-send ng files up to 2 gigabytes sa mas madaling paraan. So, una, mag-open tayo ng files. So, say for example, yung files natin na ilalagay itong apat na ito. Ayan, ila-transfer natin siya mula sa ating email account or email address papunta sa ibang email address po. Okay? So, unang gagawin natin is mag-open tayo ng browser. Tapos, magta-type tayo sa URL sa taas, wetransfer.com. Ito, wetransfer.com. Kahit lahat maliit, pwede po yan. Lahat maliit. Basta wetransfer.com and click lang po enter. Okay? So, as you can see, ito yung dashboard ng wetransfer.com. So, hindi na po siya kailangan mag-login tayo or mag-sign up. Dito po makikita yung kailangan i-attach natin na files. So, una, example natin, try natin na i-send para makita natin kung gaano kabilis yung files na ito. Try natin yung mababa na MB. Halimbawa, ang pinakamababang MB dito is ito. Try natin itong 17.9 MB kung gaano siya kabilis. Okay? So, try natin na i-drag lang siya. Ito. Drag lang natin po siya sa ganung paraan. And, ayan. So, email address. Ito yung pagsasendan po na email account po. So, for example, ang email account dito is yung isa kong account. Itong, sige. Type natin. Okay? So, bali, ito yung email address na pagsendan natin itong sa taas na ito. And then, pwede pa natin yan dagdagan. Halimbawa, pwede yan dagdagan. Albinatfigura at tiped.gov.ph, okay? So, pwede pa yan dagdagan. So, for example, gusto nyo dagdagan, mag-click lang kayo ng another, or mag-type lang po kayo ng another email address. Pero kung wala na, okay na po yan. And then, dito naman sa baba, ito yung email address po ninyo. Your email. So, nakalagin po ako sa email address ko. Ito yan. Okay? And then, it is optional kung kailangan nyo mag-send ng message dito. So, try natin na mag-type ng hi. Ayan. So, let us, ito na yung slide, yung i-send natin na data, and ito yung account ng papadalhan, and dito naman yung mismong email address mo, and meron kang message. Transfer natin siya. So, upon transfer, makikita nyo dyan na maglalagay ng verify your email o verification code sa inyong email address. So, kailangan ma-input natin yung verification code. So, sa cellphone ko, pinag-check ko yung verification code. Ito yung verification code niya. 172331. Kaya, safe siyang gamitin kasi meron siyang code na kailangang i-input or i-enter kung ikaw talaga mismo ang gumagamit ng account na po yun. And click verify. Ayan. So, sending na po siya or transferring na po siya dun sa email address. So, hindi na tayo nag-click ng attachment using or hindi na tayo nag-login through through Google. So, nagdiretso na tayo sa wetransfer.com. So, hintayin natin siya matapos up to 100%. And, tandaan natin na yung data na pinagsasend natin is 17.9 MB. So, ayan, try natin na ipinga yung speed test. Kung gaano kalakas ang internet ko. Kasi ang alam ko, ang internet ko is mabagal lang naman. Test that. Yeah. Ayan. So, ito. Hintayin natin siya. 9%. Ayan.
So, mas mabilis siya depende sa internet speed po ninyo. So, ako kasi ang internet speed ko is sobrang mababa lang talaga. Okay? Pero yung comparison niya with kung magkakaroon ka ng attachment is mas maganda po yung WeTransfer.com. Okay? So, connected ako sa Wi-Fi. Try natin na mag-conduct ng speed test kung ilan ang ping ng speed test natin. Ayan. Click natin. Ilang percent ba? 20%. Pati laptop po nagkakaroon ng lag dahil lang sa pag-speed test. Maybe ang specs kasi ng laptop ko is sobrang ayun na lang, katamtaman lang your average lang na specs ng laptop ko. And yung internet ko is not so good or ideal for gaming or etc. Kasi mababa lang yung ping niya. So, check natin kung ilan ang internet speed ko, yung ping. Okay? So, ayan. So, as you can see, ang ping ng internet ko is ito. Kung ang chinecheck niya is download. And sunod naman yan. After matapos yung light blue na yan, sunod is yung parang lavender. Yan. Okay? So, ayan po ang aking speed ng internet with regards sa sending ng files na gamit natin is WeTransfer. Okay. So, ayan. Ping natin is 13. So, mas maganda is, for example, kung mas sobrang mababa nito yung ping, mas mataas yung internet. Diba, kung ang ping niya is 1, siyempre, mas mabilis ang internet niya. Pag mataas ang ping, ito, 13 and above, so mabagal ang internet speed po niyo. Okay, so balik tayo dito. So, hintayin natin siya na matapos and i-check natin siya if dediretso talaga siya dun sa email na pinagsendan natin. So, hintay lang natin po siya. Okay? So, ang advantage nito is kahit po magbagal ang internet po ninyo, ang internet speed po ninyo, hindi siya mag-fail yung WeTransfer kumpara dun sa email address. Nagkakaroon siya ng failure or failed yung pag-send ng attachment po. Okay? So, yan. Close po yung internet. And aabangan natin yan dito sa isang email address ko. Ito yung email address na kung saan is dito dapat makita sa inbox ko. Yan. Hihintayin natin na meron ditong dumating na email ko mula dito sa isang browser papunta dito sa isang email ko. So, check natin yan. Okay. So, hintayin lang natin na mag 100% po. Hintayin lang natin siya. Okay. So, 2 minutes na lang. Ayan na. 91, 92, 93, 95, 96, 97, 98, 99, and 100%. Okay, ang ganda. And completed na po. You're done. So, check natin siya dun sa isang email address. Kung mayroon nang receive. So, refresh natin siya. Ayan. So, dapat yung file na yun is dumating dito sa isang account ko. Okay. Box. Okay. So, wait lang. Loading pa. Loading. Hintayin natin po. Okay. So, as you can see po guys, ayan na. WeTransfer from Figura Melvin. Open natin siya. And makikita yung files na nag-send ko dito sa WeTransfer. So, yun guys. Thank you so much po. Ito yung files na pinag-send po. So, yun lang guys. Thank you so much po. And thank you po. So, please, kung may katanungan po, mag-comment na lang po and just subscribe in my
YouTube channel. Thank you so much guys. God bless po.